sina Hazel Sian Sasyon at J.L. Bileno para po sa pagbasa sa prinsipyo ng Espiritismo. May kiling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talikayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang-gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ay sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umaayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakatakila at pinakamatas ng katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasagdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o matas na Espiritu sa mga tao ay siyang katotohanang nagpatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalang ipinagkikilala ng medyumidad. Good readers. Bilis lang pong mamasa rin kahit kasi mga galing na ng readers. Okay, anyway, po to feel welcome and be recognized yung mga sentro po, mga lunduyan na dumating po mula pa sa iba't ibang lugar. Hayaan po natin ang Pangulo ng Kabataan na si Hermano J. Sison para po sa kanyang welcome address. Isang mapayapang gabi po sa lahat. Muli ating pong pagpasalamat sa Panginoon ang pagkakaloob pa niya ng sa pangtaon upang ating patuloy na pagyamanin ang ating paglingkod sa Kanya. Bilang pasasalamat, narito po tayong lahat upang ipagdiwang ang ika-41st anniversary ng munggoy ito, Sipulta ng PNP, na may temang pasanin ang pamatok ni Kristo. Sa lahat po ng mga nakisa ngayong gabi, ngayon mula sa ilang bahagi ng Luzon hanggang sa atimugang bahagi ng ating pananampalataya, sa ngalan po ng mga miyembros at opisyales ng munggoyang ito, tatanggaban na kayo kong adwang gamat. Dakal pong salamat kaya kayo. At para po lubos ang presensya ng ating Panginoon, dadao na po tayo sa awat sabi at tinatawagan po ang kuya na si Bultong Peningbia para sa medyumidad. Magsidayo po tayo.
Tuki gugulutan ng Kristo, nganing Ebanghelyo, payadiane, ing sariling kaburiana, at tukiya gulat ng Kristo. At kingaldo-aldo, pusana ni ing krus na ayating kabibabatan, bayang mayakit, suri, tutukid gulat. Ing kalam, ang punlugod na ng Diyos, pekoyang ng punan, ing oras. Salamat ng Diyos, pasibayo, ing kapayapang koman, miras kong ating kulang, ing balang katao, king kaya gawanin ing pasalamat na ning lunduyan na iti. Tulutan na sa nitang mayupayang Ginoo, ing panimunana ning banal ng pamipala at ene kakawani ing wagas ng kabiasnan, banting mupayong ing pekong kapagalan, humiginan niyang kabaldugan, paglasang marayo ampon malapit, ikwayo miyabe-yabe, bayong ay pakit, ingaling kong kapigaganakan, uling medong mo ingke kayong panandang, medong mo ingke kayong kapanwalan, ing sambanye itang medong a Diyos, ting panga espiritu na ampon itang katutuan, banting mo kayang kaya na kayo ning Espiritu Santo hinanggang katuliran. King oras sa iti maragol apan iti tunyo, misan merong kayo bayong apikan lapit, ing mayap yung prinsipyo, mayap yung halikain, painturo, kita pagsulungan ning balang katao, paglasang ninuman magaran, kareging kabiasnan, iti laluyang isusubukan, lubnaning ado-ado. Kabaluan niyo, inggening tao keti sulit, tutong
kalyan, ampon kasakitan. Aldo, tinyang pupusanan, ame sabing kasakitan. Dapat nganing ebanghelyo ing emakusan king krus na at tutukin gulot ko yadarapat anak. Dapat kay kong sablang kalasuyo ang ngeling daramdam. Nung malugod yen pusanan, inghe ang krus, di na kayong maragul na sikalan, at idala na kayong timbalo. Dapat, nung mabayat king lubyo, ing pamamusan, lalo neng dagdagan, ing saliya yung dayatan. Uling ninuman, ing panggulot, mesabing krus na, iti mababaldugya king aliwang krus, ang magigit pang ating dayatan. Paglasang ing pamamusan king krus sa dodo, iyapin king kasakitan, ababye kainan, adaratang hingyen tao. At iti dapat ng pibatan ng tao. Dapat libutan na ni kayong pamanlakad sana'y bibili din kayong pupusanan king kalibugtan. Bayong payalan ing kayong pangayaws kayong netong maging. Uling tutong makalulos ing maging kabilyana ning ninuman painggulot kikayang pangayaws kayang netong maging. Nung makanyan ngini lumapit po king Diyos ay ating tapat apamanisi karengke kayong balang kakulangan ampon kamalyan. Banting mo kayang ing Diyos mo naman ibiyene kay kayo itang karampatan apamipatawad karengke kayong kamalyan. Ngana ning ebanghelyo lumapit ko king Diyos ikong sablang makagal na angkon kababayat mo. At ing Diyos lapitan na kayong naman banting mo payong dinan na kayong kapas naman. Pusanan niya impawd ng Kristo at mag-aaral kayo hinglad yung linggil. Pusanan niya ingkay ang krus at payadyan niya ing sariling kaburian mo. Dagtan nyo iting balal ng kaburian ay ating binang karapatan dulang daring balang puso.
Anong makanano? Inggilu, pepa kitat pepa dola, kung sablang nganak na ingkayang lugod. Pepakit na pepa yung ing manyamaneng kinaon, ing krus, ning kasakitan. Ayating mitmong kabibabatan, ang kamulo. Makanyan muna sana ikong sabla ay pagit yung itang pamangawad yung king kasakitan yung aldo-aldo king pamanlakadi. Mag-aral kayo karing sablang kagyasnan, bating mo payo lalo kayong tumibig kayang ngarap. Nung tunay kayong talapagobra, tutuki arapanan ng Diyos. Nga isakwilyo, ing bagay kay nangyay kayo. Isakwilyo,